What's up mga kakalyo? New day, new week! Okay, today what I'm going to show you is one of my long overdue content, no? At kasi pinag-iisipan ko talaga kung paano ko gagawin itong content na to, no? Pero bago natin simulan tong video na to, baka pa pwede naman makahingi ng subscribe sa'yo. Kung bago ka pa lang dito sa channel na to, pindutin mo naman sana yung subscribe button at yung pakidingdong na rin, no? Pakiclick mo na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng mga videos katulad nito, no? Mga tips, ganyan. Pindutin mo na rin yung notification bell na yan. Also, bigyan mo na rin ng like yung video nito. Please, sana dumami yung like ng video na to. At mag-comment ka na rin sa baba kung ano pa ba sa tingin mo yung mga kailangan mong videos sa future. Ano pa ba sa tingin mo o maisasuggest mo na mga videos? Pag-usapan natin yan, sumasagot ako sa comment section sa baba. Oh yeah! Marami na akong nakikita sa YouTube, no, sa mga Filipino vloggers natin, content creators, na gumagawa naman, no, ng mga ganitong content, no. Pero sabi ko, kailangan may kakaiba doon sa gagawin kong content kapag ginawa ko yung ganitong content, no? May mapupulot silang kakaiba dito sa content ko. So kung ano man yan, mag-stay ka sa channel ko, panoorin mo mula sa simula hanggang sa dulo, at mag-enjoy ka sa mapapanood mo. At tara, panoorin na natin ang video na yan. Kanina pa ako nabubulol. Okay, ang i-discuss ko sa inyo ngayon is kung ano ba yung mga art supply para sa mga beginners, no? What are these art supply that I can recommend for the new and upcoming aspiring artist, no? Kung ikaw ay isang artist na nakagawa ng isang artwork at sa tingin mo gusto mong i-push, no? Gusto mong ituloy-tuloy, no? Gusto mong ituloy-tuloy yung nagagawa mong artwork, no? Kung ikaw yung isang artist na habang may kausap sa telepono, nakapagawa ka, tapos and then nakita mo, habang ginagawa mo, natapos mo yung ginagawa mo, pagtingin mo sa ginagawa mo, aba, magaling pala akong gawin. Ano ba ang susunod kong gagawin, no? At kung ikaw yung isang artist na gusto nang i-push talaga kung ano yung pwede mo pang gawin or paano dugtungan yung mga nauna mong artwork na gusto mong mag-push alam mo yun, gusto mong mag-improve, pero wala kang idea, ano ba? No? Ano ba yung mga art materials na pwede mong bilhin o gamitin? Okay, ang kaibahan ng content na to doon sa mga ibang art supply para sa mga beginners is this, no? Nakabase to sa dalawang bagay, no? Mura, madaling hanapin, no? Kung hindi siya mura, madali siyang hanapin, okay? Oh, hindi yeah. siya minsan pwedeng sabay, pero kailangan at least mura siya o kaya madaling hanapin, no? Ibig sabihin nun, minsan mahal pero madaling hanapin. Minsan mura, pero hindi madaling hanapin. So, ano-ano yan? Simulan na natin. Well, ang unang art materials na sasabihin ko sa inyo is magugulat kayo. No? Magugulat kayo na ito yung inuna ko kaysa dun sa pangalawa. No? Kasi, ang una kong sasabihin sa inyo is ballpen o marker. Okay? Ito yung nasa kategorya ng mura at madaling hanapin. No? Mura siya kasi, minsan yung mga ballpen, minsan ano lang siya, no? Minsan mga 20 pesos lang, minsan as low as 7 pesos may ballpen ka na nga no? Ito rin pala, bumabagsak din pala, no? At nagfo-fall din sa category na to, yung mga markers, no? Yung mga markers na madali namang hanapin, no? Medyo pricey siya pero madaling hanapin, no? Kasi pumunta ka lang minsan sa harap ng mga eskwelahan, meron yan, no? May mabibili ka na yan. Tapos pwede mo rin siyang mahanap sa mall, no? Halimbawa, pumunta ka ng mall at pumunta ka sa National Bookstore, makakahanap ka naman ng markers, no? Umpisahan muna natin yung ballpen, no? Pero same category lang siya, no? Ballpen, napakadaling hanapin ng ballpen, no? Kalimitan nga, mas marami pang ballpen sa bahay ninyo kaysa sa lapis ninyo. Oh yeah! Ang ballpen ay isa talagang art materials na pwede mong gamitin, no? Kapag gawa ng mga komisyon mo. Makakagawa ka na ng komisyon, no? Kahit mga around, makagawa ka ng isang portrait, mabayaran ka kahit mga 300 or 500 pesos, no? Kung galante yung magbabayad sa'yo, makakagawa ka ng mga artwork katulad nito. Yan, no? Ballpen, gawa sa ballpen yan. O nga pala, ito mga artwork na to, nakalagay naman kung sino yung mga gumawa. Ito is yung mga pinaalam natin yan sa ating mga kakalyo. At pinapakikita ko sa inyo yung mga artworks nila, no? Etong mga artworks na to is katulad yan, ballpen, no? Alam mo yun, makakagawa ka ng mga portrait or makakagawa ka ng mga sketches na mga ganda gamit yung ballpen na yan, no? Magagawa mo yung mga shadings gamit yung ballpen, no?
And I'm sure hindi ka na mahihirapan, no? Hindi ka na mag-aaral, no? Kung paano gamitin yung ballpen na yan. Kasi, yun nga, sinabi ko nga sa inyo, mas marami ngayong tao ang gumagamit ng ballpen kaysa sa lapis. So, hindi mo na talaga, parang common knowledge mo na siya kung paano mo siya gamitin. Itong art materials na to para sa beginners talaga, na napaka-available sa bahay ninyo. Ngayon, yung isa naman, yung markers, meron tayong isang artwork, no? Itong artwork na to, ginamit niya dito is pointillism or stippling, no? Stippling ba? Stapling? Stippling, no? Kung saan, sa pamamagitan ng mga maliliit na dots, nakagawa siya ng isang artwork, no? Alam mo, ang hirap gawin nito, no? Kung ikaw ay nagsisimula pa lamang at makagawa ka ng mga artwork na to, talagang makakasingil ka ng mahal, no? Kasi alam nung nagpa-commission sa'yo na mahirap gawin siya kasi by dots mo siya ginawa, no? So, imagine mo yon, etong mga available na mga art materials na to, available lang to. Minsan, available to sa bahay ninyo o kaya sa harap ng eskwelahan ninyo. Ito yung isa sa mga inire-recommend ko. Number 1 na inire-recommend ko na pwede mong bilhin at gamitin bilang isang beginner na artist. Okay, yung susunod nating art materials na may recommend ko sa inyo, no, na bilhin ninyo bilang isang beginner na artist is graphite pencil, no. Alam mo, hindi talaga to nawawala, no, kahit napanood ko na yung mga ibang vlogs tungkol sa art supply para sa mga beginners. Ang hindi talaga nawawala is isang graphite pencil, no. Ito yung pinapakita ko sa inyo, yung mga examples, no, ng mga artworks, no, na ginamitan nila ng graphite pencil, no. Ito naman, pwede ka rin makakapag-komisyon gamit itong graphite pencil na to, no. Actually, pwede kang gumamit ng graphite pencil para mag-practice din, no. Magpa-practice ka para makagawa ka ng komisyon, no. Kasi ito, honestly, mura lang talaga to at madali rin siyang hanapin, no. Pumunta ka lang sa bookstore, minsan pumunta ka sa Pandayan o kaya sa National Bookstore, mahanap mo na siya, no. And then, kamukha tong video na to, pwede mo ito mapanood at pinapakita ko dyan kung paano gumamit ng graphite pencil, no. Alam mo, minsan yung mga lapis na yan, kahit hindi graphite pencil, readily available na yan sa inyong mga bahay, no. Lalo na kung nag-aaral ka pa, ikaw elementary o kaya high school. Sigurado ko meron kang lapis na Mongol, no. Itong lapis na Mongol na to, pwede ka na mag-drawing, no. Pwede ka na magsimula at makagawa ng mga form and sketches, no. Kahit nga mga anime, no, kalimitan ginagamit is yung mga Mongol pa lang, no. So, alam mo yun, hindi mo alam na itong mga bagay na to, katulad ng mga Mongol pencil, is art materials pala na readily available la sa pencil case mo, no, habang ikaw yung nag-aaral, no. So, minsan nandiyan sa bahay nyo lang, no. Ito yung mga art materials na nasa kategorya na madaling hanapin at mura. Okay, yung susunod nating art materials na may recommend ko sa inyo as beginner is charcoal, no. Ang charcoal is isang art materials na medyo may kamahalan nga lang siya, no, pero madali siyang hanapin. Madaling hanapin, isang makakahanap ng charcoal, meron ba niya sa National? Madali siyang hanapin sa Shopee. Oh yeah. Oo, para sa akin madali siyang hanapin kasi ang daming available na tindahan doon sa Shopee, no. Ang daming merchant doon at mamimili ka na lang kung saan ka bibili nito, no. Pag gagamit ka pala ng charcoal, syempre bibili ka rin ng mga ibang art materials kasama nito, no. Madali rin siyang hanapin, nasa Shopee lang din siya. Gagamit ka lang ng mga nylon brush, no. Gagamit ka ng mga flat at gagamit ka rin ng mga round edges na mga nylon brush, no. As a tip, siguro mas maganda na may steps, no, yung mga nylon brush na bibilihin mo. Huwag kang bibili na magkakasunod, no. Kung wala ka talaga mahanap, pwedeng bumili ka na lang ng isang set. Pero ang i-recommend ko sa iyo is kailangan may mga steps siya. Halimbawa, 0.0 and then 0.3 and then 0.5, no. So nag-i-skip siya. Hindi yung pare-pareho o hindi yung magkakasunod masyado, kasi pag magkakasunod masyado, sayang yung pera mo para sa akin kasi halos magkakasame din siya ng mga dulo at ng laki. May mga tutorial ako na kung saan gumagamit ako ng charcoal, no, at maganda na panoorin mo yon para matuto ka sa paggamit ng charcoal. Isa sa mga paborito ko obvious naman sa mga artwork ko, yan, no. No, na paborito ko na art materials na eto naman medyo may kamahalan siya, so hindi siya mura, pero nandun siya sa kategorya uli ng madaling hanapin, no. Madali itong hanapin at hindi naman nawawalan ng stocks to kahit sa Pandayan o kaya sa National Bookstore ka pumunta, no. Kung di ka makalabas, meron din ito sa Shopee, no. Ito ang oil pastel, no. Ang daming brand na pwede mong pagpilian. Ito naman yung kung gusto mo talaga naman gumawa ng mga may kulay, no. Ito kasi
napaka-brilliant ng kulay ng art materials na to, no? High pigmented to at napakadali mo lang siyang gamitin, no? Ang dali pang pag-aralan kasi yung pagbe-blend niya, madali lang din siya pag-aralan. Kung nahihirapan ka, manood ka ng mga content ko at pinapakita ko ron kung paano mag-blend. For beginners talaga ang oil pastel, no? Para sa akin, ito yung isa sa mga number 1 na pwede mong matutunang gamitin, no? Oil pastel, no? Kung marunong kang gumamit ng Crayola, no? At sigurado ako matututo ka rin na gumamit ng oil pastel, no? Medyo iba lang yung pagbe-blending niya, pero nandito naman ako, panoorin mo yung mga content ko, i-guide kita doon kung paano gumamit ng oil pastel, no? Again, ito is hindi ganun kamura, pero madali siyang hanapin, no? So, inire-recommend ko sa iyo kung gusto mong gumawa ng mga may kulay na artwork, bumili ka ng oil pastel. Okay, yan yung mga maisasuggest ko sa inyo na mga art supply para sa mga beginners. Bakit ko ba ginawa yung ganitong content? Bakit hindi ako inisa-isa yung mga available na art materials, mga walang watercolor, no? Kasi para sa akin, sa ngayon, dito sa content na to, gusto kong madaliin, no? Mabigyan ng urgency, mabigyan kayo agad, no? Mabigyan kayo agad ng isang art materials na po pwede nyo gamitin kung saan yung hilig ninyo, yung passion ninyo sa art na nangangailangan ng pagdodrawing agad, no? Kasi alam ko yung pakiramdam na ganyan, no? Alam ko yung gusto mo mag-drawing pero wala kang idea. Ano ba yung art materials na po pwede mong gamitin agad-agad, no? So ito yung mga art materials, no, sa kategorya na kung saan minsan mabibili mo agad kung nasaan ka man ngayon, pumunta ka lang minsan sa pinakamalapit mo na bookshop or art supply store, meron na yan, no? Kahit nga lang siya, again, sinabi ko nga, it's either sa Lazada or sa Shopee, no? Hindi naman to sponsor, pero baka naman guys, no? Makakabili ka na ng mga ganito at makaka-order ka agad, no? Hindi pa natatapos yung isang linggo, makakapag-drawing ka na agad. O yung mga art materials na ipinakita ko sa inyo ngayon is just a guide, no? Pwede mo naman silang i-combine, no? Pwede mo i-combine yung lapis, no? Tapos gagamit ka ng Staedtler, no? Halimbawa, pang sketch mo is Mongol, and then yung paggawa mo mismo ng mga shadings mo is yung Staedtler or graphite pencil. Tapos, pwede ka rin gumamit ng lapis pang sketch, and then gagamit ka naman ng mga marker o kaya ballpen sa paggawa uli ng mga pag-render mo ng mga shadings o kaya mga details sa mukha. O halimbawa, gagamit ka ng komisyon. Ako naman, meron akong isang video kung saan ginamit ko yung dalawang art materials na to. Napakatipid pero maganda yung artwork, guys, no? Gumamit ako ng graphite pencil tapos gumamit din ako ng charcoal, no? Pero sobrang konti lang yung nagamit ko, no? Hindi ko pa naubos yun. Tapos ang dami ko pang stocks, no? Hindi ko pa naubos yung lapis na yun, pati yung charcoal na yun, no? Hanggang ngayon, meron pa rin sila at kompleto. Nakakailang portrait na ako, no? Nagamit ko sila. Pinagsama ko yung graphite at yung charcoal dun sa artwork na yon. Pwede nyo rin pagsamahin yung graphite din saka oil pastel, no? Halimbawa naman is yung panggawa nyo ng outline, katulad nito, itim yan, di ba? Ang ginagamit ko dyan na pang outline is graphite, tapos ang pinangkulay ko dun sa kanyang kulay is oil pastel, no? So depende sa iyo yan. Halimbawa kung nakaipon-ipon ka na ng konti, dumami-dami na yung budget mo, pag nakompleto mo na yung idea na sinabi ko sa iyo at yung mga art materials na sinabi ko sa inyong yan, is mas marami ka nang magagawa. Pwede ka nang gumawa ng black and white na medyo mas maganda yung itsura. Pwede ka nang gumawa ng colored na talagang, nako, panlaban sa poster making katulad nito. Okay, maraming salamat mga kalyo sa panonood sa ating channel. Maraming salamat. At ikaw ay nakasubscribe sa channel na to. Nakasubscribe ka naman, pumindot ka naman subscribe button. Salamat. Muli maraming salamat sa inyo. At currently nasa 11,000 na tayo. Masaya ako at dumadami tayo, no? Marami tayong natutulungan at salamat sa pag-subscribe mo sa aking channel. Hanggang sa susunod. Paalam! Bye-bye! Oo nga pala, available na nga pala ang ating Kakalyo t-shirt sa ating Shopee, no? Oo, meron na akong Shopee at ang link ng Shopee na yon is nandito sa description box sa baba. Ito nga pala yung mga design. Let's go!